Good day! Ang pag-uusapan natin ngayon ay Indo-Arabic numerals. Kailangan natin pag-aralan ito dahil panghabang buhay natin ginagamit. Araw-araw ito ay ating ginagamit sa ating pamumuhay. Ganito ang tinutukoy kong mga Indo-Arabic numerals. Dinagdagan ko na rin ng number word ang bawat numeral. Ito ay matatagpuan sa ilalim ng bawat numeral. Madalas naririnig natin sa ating mga magulang ang spelling. Ito yung number word. Ito ay kawang-gawa mula sa I Volunteer for Filipino Children. Ready na ba kayo? Isa. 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 Dalawa. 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 Tatlo. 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 Apat. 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 Lima. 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 Anim. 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 Pito. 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 Walo. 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 Siyam. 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 Sampo. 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 Labing isa. Labing isa. Labing isa. Labing dalawa. Labing dalawa. Labing dalawa. Labing tatlo. Labing tatlo. Labing apat. Labing apat. Labing apat. Labing lima. Labing lima. Labing lima. Labing anim. Labing anim. Labing anim. Labing pito. Labing pito. Labing pito. Labing walo. Labing walo. 18.
labinsyam, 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 dalawampu, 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 dalawamput isa, dalawamput isa, dalawamput isa, dalawamput dalawa, dalawamput dalawa, dalawamput dalawa, dalawamput tatlo, dalawamput tatlo, dalawamput tatlo, dalawamput apat, dalawamput apat, dalawamput apat, dalawamput lima, dalawamput lima, dalawamput lima, dalawamput anim, dalawamput anim, dalawamput anim, dalawamput pito, dalawamput pito, dalawamput pito, dalawamput walo, dalawamput walo, dalawamput walo, dalawamput siyam, dalawamput siyam, dalawamput siyam, tatlumpo, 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 apat na po, apat na po, apat na po, limampu, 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 anim na po, anim na po, anim na po, pitumpo, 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 walumpo, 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 siyam na po, siyam na po, siyam na po, isang daan, isang daan, isang daan. Congratulations! Natapos din ang ating lesson for today. Practice lang mga kids. Kaya natin yan.